Hello guys, ito yung ating gagawa ng mini fish pond. So itong area na to ang gagawa natin. So aalisin natin yung mga plants dito kasama na itong gabi plants at saka yung iba. So from here gagawa tayo ng mini fish pond hanggang dun sa area na yan. Yan, dito sa area na yan. Go! Hi guys, ito na yung ating in-order na materials. So meron tayong isang sakong simento and meron tayong 10 pirasong mga hollow blocks and yung mga tinatawag na binistay na buhangin. So meron tayong 6 sacks na siyang gagamitin natin dun sa ating mini fish pond. So naisipan natin gawin ito dahil may space tayo dun sa fence. So nakakatuwa na maglagay ng fish pond or sa loob ng ating garden. So ayun guys, at later ay sisimulan na natin. Ayun guys, gagamitan natin ng drill para screw natin sa wall yung ating glue sack. Gagamit tayo ng mga screw sa pader para siya magiging cover natin dito sa atin. So ayun guys, gumawa tayo ng tent dito para hindi masyadong mainit sa atin dito sa lahat. So meron tayong cover na ginagamit para kahit tanghaling tapat makakatrabaho tayo. So ayan. Ayan, kasama natin ang ating master, si Max Makina. At saka si master number 2, si Timothy. So ayan, meron tayong tent dito. So kahit umulan umaraw, tapos na. Pwede nating magamit. Ayan guys, nagmi-mix na si Kyle tsaka si Timothy na itong ating simento para magamit natin sa ating pagli-layout ng hollow blocks. Ayun guys, na-mix na natin yung ating simento. So ready na to para ikabit yung ating mga hollow na gagawin nating layout.
Hi guys, tapos na tayo mag-plaster sa labas at loob ng ating layout. So maya ay magpo-flooring tayo, at saka dito sa wall na to ay ating pa-plasteran din para malinis. Ayan si Master Kyle, ex machina. Master niya na ang pag-mix ng cement. Okay naman, ganda naman Angat. porte, no? Oo. Hi guys, so ayan guys, dyan na tayo sa finishing at maganda-ganda na itsura. So ayan, si Master Kyle, si ex machina ay patuloy pa rin nagpipintura. Well, hindi pala siya pintura guys, purong simento yan para maging smooth yung flooring natin. At nagkabit na pala tayo kagabi guys ng tiles, 4 na pirasong 16 by 16 para maging malinis yung wall natin para doon sa isda. At maglalagay tayo ng mga plants at saka mga iba pang pwedeng maging decorative design natin dito. Parang ayala. Ayun mga karok, yung pinaka-design natin dito guys ay maglalagay tayo ng bermuda dito. Susundan natin yung pinaka-curve. Hanggang doon may bermuda yan na ilalagay. Tapos may mga pebbles tayo na white stone pebbles. So yun ang gagawin natin dyan guys. Hi guys, ito yung ating gagawing forma para doon sa paggawa ng floating shelves para doon sa ating 3-layer na falls. So meron niyang third, second, and yung first layer ng falls. So ito guys, gumagawa tayo ng forma ngayon. Ayun guys, dana tayo sa paggawa ng mga forma and ready na siya buhusan ng simento para sa 3 layer, sa third, second, and first layer ng ating falls.
guys, magbubuhos na tayo. Hi guys, daan na tayo sa paggawa ng part 1 ng ating mini fish pond, and nandoon na tayo sa paggawa ng ating forma para dun sa layer ng ating falls, and in the next coming day ay gagawin na natin yung final at i-upload natin guys yung ating part 2 ng video para doon sa finishing. Ayun guys, dahil sa mahaba yung proseso ng paggawa ng ating mini fund ay masyadong mahaba yung video guys. So kaya minabuti natin guys na gumawa ng part 2 para doon sa ating finishing and final result ng ating project. So ayun guys, abangan ninyo guys yung ating susunod na upload, at I hope nagustuhan nyo ang video na ito. Kung nakatulong at nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng mini fish pond ay don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo on my next video, and stay safe guys. Bye bye.